Yo! What's up mga kapatid natin? Naghahanap ka ba ng budget desktop speaker para sa iyong setup? Yung malatipong may RGB at soundbar? Kilala nyo naman si Boss Tucio, mahilig akong magpaganda ng mga setup. Meron akong mga ino-offer na mura, mid-range, and high-end. Ang tanong, gusto mong mag-setup pero tight ang budget. So ngayon, meron akong ipapakita sa inyo na desktop speaker na tingin kong babagay sa inyong setup nang hindi kayo gagastos ng sobrang laki. So ito nga ang pinadala sa atin ng tropa nating si Banggood or si Ninong Banggood. So ito ang 3D surround soundbar. So mga kapatid natin, wala siyang brand Hindi ko maintindihan yung brand niya. So sa ibabaw, it's V8, 10 Chinese characters, and then mga kapatid dito is NIE. So I don't know kung ano exact brand niya, pero mga kapatid, ang importante na lang sa akin dito is kung sulit nga bang bilhin itong 3D surround soundbar na to. So tara, umpisa na natin. So gusto ko muna magpasalamat sa sponsor natin sa video na ito. Ito nga ay si Ninong Banggood. Pinadala nila ito sa atin para ipaalam sa inyo na this November sobrang dami nilang sale. Ito nga ang festival sale, 11/11 at ang Black Friday. So in short, buong November naka-sale ang Banggood at lahat ng orderin nyo dyan is free shipping. Wow, di ba guys? At guys, pwede ang COD dyan. So, simple lang naman mag-shop sa Banggood. Install nyo lang po ang app na Banggood. Available po yan sa iOS and Android. At syempre, kung gagamit naman kayo ng PC, it's a simple go-to browser. Punta lang kayo sa www.banggood.com. So, magkano nga ba itong 3D soundbar na to sa Banggood? So, ngayon, ang current price niya, it's a 24 USD or in short, it's a 1,200 pesos. Pero mga kapatid natin, sa first 20 na o-order nito at mga kapatid, may lalabas na code dyan sa screen or nasa description box. Pag ginamit nyo po yan, magiging 22 USD na lang to. So, magiging 1,100 pesos. So, mga kapatid, not bad. Nakatipid ka ng 100 pesos. And again, it's a free shipping. So, tignan natin mga kapatid kung sulit nga ba ito sa presyo niya. At lalong-lalo na ako guys, fan ako ng mga soundbar. It's a space saver kasi pwede mo itong ilagay sa ilalim ng monitor mo. At mga kapatid natin, excited din ako dahil ito ay may RGB. So, buksan na natin. So, pagbukas mo, bubungad na kaagad sa'yo dito yung soundbar. Ayan siya guys, napakadali lang yan dukutin. Tabi na natin yung user's manual na yan. Hindi na natin gagamitin yan. And syempre yung box, itatapon na. Okay? So ngayon, punta tayo dito sa soundbar. So punta na tayo sa kanyang quality. So mga kapatid, dahil budget lang siya, expected ko na it's a plastic. Pero not bad na mga kapatid natin. And dito sa harapan, napaka-stylish nung pagkakadesign niya, no? So, hindi siya ordinary soundbar na buong harapan ng speaker, speaker. So, ngayon ito, merong may mga pagkaganito, guys. I don't know kung ano yung tawag sa mga ganitong design. So, kung kayo ay magagaling sa design, pwede nyo bang i-comment sa baba para sa susunod, alam ko na yung tawag sa mga ganito, ha? And sa ilalim, may dalawang rubber feet. Syempre, maganda yan at importante yan para sa isang setup. Para syempre guys, hindi siya mabilis mausog. So, hindi ko alam kung gaano kahaba ito. Pero, meron tayong metro dito guys. So, malalaman natin kung ilan ang size nito. Okay, saktong-sakto. It's a 16 inches. Mapatid natin yung kanyang haba. And para naman sa kanyang taas, it's a 2.5 inch. Not bad, mapatid natin. Lalong-lalo na kung maliit lang ang space mo or yung gaming desktop, tingin ko, saktong-sakto to kasi feeling ko papasok to sa ilalim ng monitor. So dito sa right side makikita natin dito yung kanyang volume knob. So napakalaki ng kanyang volume knob, makita nyo dito. And nandito na rin yung power switch. Para mag-switch off siya, ika-counterclockwise mo lang yung knob. And syempre, clockwise naman kung gusto mong lakasan or maximize yung volume. And dito sa dalawang gilid niya mga kapatid, makikita natin dito yung RGB lightning niya. So dito mga kapatid natin, it's a Chinese yung nakasulat, pero nakalagay dito guys sa power niya, it's a DC 5 volts. So means kailangan ito ng USB power and gagana siya through auxiliary cable. So sa likod, makikita natin dito yung wire niya at ito na nga guys yung kanyang 3.5mm jack at yung kanyang USB-A power. At nandito rin sa likod yung switch ng LED. Kung hindi ka pa ng RGB guys, pwede mo siyang i-off. At syempre, pag RGB boy ka, pwede mong i-on. So, para sa kanyang build and quality, mga kapatid natin, hindi na po ako mag-expect
Like what I said, this is a budget soundbar na around 1,200 pesos. So guys, pwedeng-pwede na para sa itsura niya. Parang hindi naman siya mukhang pipitsugin or mukhang cheap, mga kapatid, di ba? So ngayon, malalaman natin ang tunog nitong 3D surround soundbar. So ako, dito ko siya ilalagay sa ilalim ng monitor kasi isa talaga sa pinakamagandang pwesto ng soundbar is yung sa ilalim siya ng ating mga monitors. So tara, mag-audio test tayo. So mga kapatid natin, narinig nyo naman yung audio test netong 3D surround bar. So guys, ito na ang ating verdict or kung ano yung masasabi ni Boss Lucio dito sa product na to. So first mga kapatid natin, gusto ko munang sabihin na hindi ako masyado magbibigay dito ng mataas na expectation kasi nga mga kapatid natin, it's under the budget. Alam nyo naman, pag under the budget, medyo less talaga yung cost pagdating unang-una sa build and quality. Pangalawa, syempre sa features. Pero mga kapatid natin, ayun na nga yung nagustuhan ko dito. Under 1,200 pesos mo, meron ka ng soundbar. Kasi mga kapatid natin, ang mga soundbar talaga medyo nagre-range ng 2,000 pesos pataas. At ang downside pa nun, hindi pa ganon kaganda yung tunog ng mga ganong soundbar sa ganong price point. So kung hanap mo lang naman ay aesthetics, kung hanap mo lang naman ay RGB. At guys, hindi naman mukhang cheap. At tingin ko, pwedeng panglaban pagdating sa setup guys. Depende naman kasi talaga sa nagsisetup. Kahit pa mamahalin yung ilagay mo, kung hindi mo naman kayang ayusin or dalhin, guys, wala talaga. Pero this soundbar guys, feeling ko, kayang-kaya siyang dalhin ng kahit sino. Dahil napaka-minimal nung itsura niya. At nagustuhan ko dito yung parang tela dito guys na nilagay nila para sa speaker. Bukod pa doon, syempre may RGB lightning siya. So para naman sa bad side, para sa akin guys, sana yung RGB nilagyan lang nila ng isa pang switch para sana kahit papano pwede maglaro-laro ng lightning modes, di ba? Kahit 5 modes lang or kahit 3 modes lang para hindi siya simple rainbow RGB lang. Sana kahit may static color para bumagay sa ating mga setup. Kagaya ko mga kapatid, it's a minimal white setup. Pag ako po ay nagpo-post ng picture, hindi po ganito ang kulay ng aking mga RGB. Lahat yan ay nakakulay white lang para po magmukhang minimal. So malaking factor para sa akin guys kung may static color yung RGB nito. Kasi kung po pwede siyang gawing static blue, okay, static yellow, static red, anything mga kapatid. Maganda sana. Pero yun na nga, a simple on and off switch lang para sa LED yung nilagay nila dito. And para naman sa kanyang tunog, pwede na. Hindi naman na masama. Pero mga kapatid natin, ang habol natin dito guys is aesthetics. At lalo na kung hindi naman kayo ganun kaselan pagdating sa speakers or sa mga tunog ng speakers, pwedeng-pwede na itong 3D surround soundbar na pwede ninyong mabili sa Banggood. So again mga kapatid natin, ang presyo nito sa Banggood, it's 24 USD. Pero mga kapatid natin, kung gagamitin nyo yung code na yan, magiging 22 USD na lang siya. Pero paunahan lang po yan sa 20 na first na mag-o-order simula na ma-upload itong video na to. So again, gusto ko po magpasalamat kay Ninong Banggood. Maraming salamat sa pagtitiwala kay Boss Lucio sa pagpapadala ng mga products dito para ma-review at ma-share natin dito sa mga kapwa ko Pilipino. So maraming salamat po again kung gusto nyo pa rin po makita ng gantong content. And syempre, again, 15,000 subscriber na lang mga kapatid, 100k na po tayo. Baka naman mga kapatid natin. So don't forget to like, share, and comment, and subscribe at simulit the bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!